Trisan lang mga taga-Albayanos, Bicolanos, and our dear tourists ay ang Sumlang Lake in Albay just lit up with its stunning Lantern Festival. Palakpakan sa mga nasa gitna! This is Rain from Travel to Bicol, presenting to you Sumlang Lake featuring Lantern Festival. Sa mga hindi pa nakakapunta at nakakagala dito, ayun na nga, si Sumlang Lake ay matatagpuan sa Kamalig Albay na napapalibutan ng mga very green and rich mountain views. At nakilala nga ang Sumlang Lake dahil sa kamanghang-manghang tanawin nito at sa malinis na tubig na isa itong sikat na destinasyon para sa mga nais maranasan ng kalikasan at makita ang tanawin ng Bulkang Mayon. Tigisan nilang mga taga-Albayanos, Bicolanos, and our dear tourists ay ang Sumlang Lake in Albay just lit up with its stunning Lantern Festival. Ang event ay napupuno ng makukulay na ilaw, kultura at mahika. At ang pagdiriwang nito guys ay karaniwang sinasagawa tuwing Disyembre at bahagi ng mas malawak na pagdiriwang ng mga pista ng Pasko. At ang festival ay kilala dahil sa mga makulay at malikhaing mga parol o lanterns na ipinapakita sa paligid ng lawa. Pati na rin sa iba pang mga cultural performance at aktibidad. Ito rin ay nagsisilbing simbolo ng pag-asa, liwanag at pagkakaisa. And of course, bukod sa mga parol, meron din tayong iba't ibang cultural performances tulad ng sayaw, musika at mga pagtatanghal ng mga lokal na artista. May mga pagtatanghal ng mga folk dances at mga awitin na nagpapakita ng kasayahan at kultura ng mga Bicolan. Minsan, meron ding mga pagligsahan at workshops kung saan maaaring matutunan ng mga taong paggawa ng mga parol at iba pang sining ng rehiyon. At ang Cultural Lantern Festival sa Sumlang Lake sa Kamalig Albay ay isang taunang selebrasyon na nagpapakita ng mayamang kultura, sining at tradisyon ng mga taga-Albay. At kung nasasabi ka, makita ang kaganda ng Sumlang Lake together with its Lantern Festival ay all you need is to do a public transport. We have our jeepneys going to Kamalig na pwede mong sakyan at they only cost around 26 pesos. Per head yan guys and what to bring. I do suggest na magdala kayo ng tubig or even bring your own baon. Or you can also take the opportunity na matikman ang delicacies na ginagawa at sinaserve sa ating Sumlang Lake dahil meron po silang restaurant na pwede kayong mag-enjoy kumain. Sumlang Lake ay isang magandang halimbawa ng natural na yaman na pinag-uugnay ang kalikasan at kultura ng mga taga-Albay at patuloy na nakikilala bilang isang lugar na may kagandahan at tahimik na ambience. Also, don't forget to like, share, and subscribe for more adventures like this. And let us know in the comments, would you love to visit this magical festival? Ready to embark on your next journey?